konsepto at walang kinalaman sa totoong pangyari sa komunidad. Ito lamang ipanghaliw sa mga nanonood. Patnubay ang kailangan. Thoughts Patrimonial Club presents Mga Asoy ni Conchini, a short comedy film. Hello guys! Live po kita yan at akong video. Magtitinda po ako hit akon mga produkto na adi. Pakishare na lang po hit akong video para po kita magdamo hit akong mga viewers. Ayun naman kang pag pinamiling hit produkto nga parang didit akong produkto, ha? Astorya lang kita, astorya. Sige. So ayan, may dala kita sang kwenta nga magkirita, viewers, sini nga akong video. Kaya kung tutuloy lang ka mo, logi akong titinda, hini nga akong live. Ang magkikita lang hini, ang may da kwarta. Ang waray kwarta, ayun na lang ka mo pagkita, ha? So, ang aton nga nasyahan nga ipapakita, amuan, anyel. Nakilala naman kami nga anyel, hano? Di naman kami mga tapang. Hini nga anyel, din gagamit para hit may mga bikag. Ayaw pag ginamit, kunwari ka man bikag. Baga-baga ka daw hadton avatar. Okay, may nag-comment. Rosing Rarugal. May dakuno tawas. Rosing Rarugal. Di ka man nagkakahulat niya. Ipapakita ko tawas. Maparati mo kasako. Isunod naton nga item, adi. Tawas. Nakilala naman ka mo tawas, ano? Para init may mga kuan. Pasmado it irok. Hindi para mabuto dit iyo kuan, irok, buta nila hit kuan, tawas. Ay lalot pag samsama kay kuan niya masaplod. Okay, tagjisla ang tawas, pamain akuhan mapalithan tawas, pamain tawas. Rosing Rarugal, adnan imo order nga tawas, mapira kasakot imo uday. Ura-ura naman lat nga imo kuan kahimtangit im irok. Paasli na lang ito day hit kuan day kamangyan day. Okay, nag-comment Rosing Rarugal. Duha ka sa ako it iya tawas ng order. Day PM na lang imo address sa akon. Advice ko lang ka imo day, check up natin irok kung ano kahintang. Okay, nag-comment Unak Obsonar. May dako no rejuvenating. Na kaya natak mga kuwan na din paninda mga rinita. Paano nga puro kada uday? May dalagok bidi kuwan day sa lumpas. Pangin maululutin kuwan bagang. Okay, sunod nga item. Adi, laso na. Parang kamot laso na hano. Dira lang iniya panluto, ginbubutan lot iniya ha. Kung may dakang mga ugmad, mga bursot, mga asthmatic. Pamain na, ang naruyagon pumalit, tagjis life rolyo, tagjis. Ma-additional pa ka mo liwatin ka ng shipping fee. Ang naruyagon diga. Ang diri yan maray kwarta, ayaw na pagkuhan, comment. Igsusurat ko yan may mga order ha. Nanay, hiiday, umoro. Ano yun nga bata, baga nakakadisturbo man. Ano, Carling, ano? Taog ka, Carling. Nakakatayo ko na nagpapakabuhi ako. Ulihi do, ulihi. Adi, wala na lagunak mga viewers yan. Mama ul-ul, kagudra aki mama ul-ul. Kick.